Let's behold for another fun adventure. And hold your breath for a unique experience that will leave you in awe. Let's behold for another fun adventure. There is no holding back. Tabukta gikan sa Subo so we can take a tour dito sa home of magnificent geological formations, ang Bohol. Tara, maglaag lokal ta! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumo ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. La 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 laag lokal. Umantatungan sa kalambuan. Pristine beaches, century-old churches, and all other unique features. You can find them here at the island province of Bohol. If nasuya ka namo, you can definitely visit this province pinaagi sa iyang two major ports. Enter through its gateway in Tagbilaran City or Tubigon Town. Abi na ako na langoy lang mo padung dire. Di ba nag-practice naman mo para sa Olympics? For recreation na na, Jow. Sukol mo sa LA Olympics? Ari lang ta sa Bohol ha. Kay kun sa Olympics pa, gold medalist ning lugara. Diri makita ng Chocolate Hills, the country's third national geological monument tungod sa iyang scientific value and geomorphic uniqueness. Asa naman itong duha ka laag buddies na? Uy, di mo painit? Uy! Ano ka mga gatik? The sands of Bohol. Wala ka sa ano pang na pinag-plater pa ba? Basta din karon sa Charmin! Sabot ka tama. From the Gapon, ko nata din karon sa Chocolate. Basta nata diri ron. So sa mga major attractions diri sa lalawigan sa Bohol ang Chocolate Hills! Ikaw, Joe, basta yung mo nga nata sa Chocolate Hills. Ikaw ka, pila ka book hills na diri. Pila mo? 1,776. Maayo ka pagka-research. Pero naikausa. Ay, sorry. Bagura, National Heritage lang sa atin. Diba makaasa ni na belong ang mga Chocolate Hills? Sabi siya ng mga munisipyo sa... tulo nila ba? Ipinda yun na sa mga locators. Sa Carmen. Sa Batuan. And last, Batuan. Batuan na ako ah. Ato pang tanong si Mayor. Og Sagbaya. Carmen, Batuan, and Sagbaya. Right. So, daghan magud kayo mo nang stretch gyud sa tulo ka mga towns or municipalities. Kini siya nindot kayo perfect kayo ng shape because this is actually a product of different factors including kining bitaw na to nga weathering. Dahil ang buhay ay weather lang. Sama sa ato mga kauban karon nga weather lang sad ang ilang mga mood. Yes. Let's say hi Laag Buddies. Happy sa kayo. Unya, Gerald og Jao, nganong gitawag man sila Chocolate Hills? Ngano man, Jude? Kay every dry season, di ba, naman dyan na yung mga grass din ha. Di ba, karon green kaayo. Kaya naman ta sa ato ang wet season. Sama ni Jao na karon siyang wet season. Pero sa ato, bando na yung Tom niya lang yung sound. Sorry. Anak ni Visil. Sorry. As you were saying, during dry season, init man kay ang panahon, muna nga mo-brown ang mga grasses and plants. Muna mo chocolate? Yes. Daw sa chocolate. Observe its cone-shaped hills. It's almost symmetrical. If you're wondering how they were formed, well, resulta ni sa rainwater action and erosion, adding to the uplifting of coral deposits. This, among other reasons, largely contributed to Bohol's feat being recognized by UNESCO as the Philippines' first global geopark. Gikan sa hill, naog lang ta, and let's continue our ride padung sa lungsod sa Dawis. So, Jaworski and Gerald, kung saan atong mapaabot din sa Bohol Bee Farm, ang labing bisitahon sa atong mga turista nga mali og Bohol. OG Bohol yun siya no, pero niabot na sa Subo, pero dire gid ang ilang farm yun. So makapinagdagang buyog dire. Di na tata paapon sa mga buyog.
Pero, mga organic mga pagkaon. Oh, I love Very that. exciting. Tanan nga kanang ingon sila, tanan ko nga tupahan sa buyog or butterfly makaon. Yes. So kanang mga flowers Oo. and plants nga ilang iserve din Oo. puro na sila edible. Welcome to Bohol Farms. Jude, nasaag ba ta? Bohol Beef Farm ni di ba? Formerly yes, but after the pandemic hit us hard, napektuhan ang beef farming operations nila. It was during those challenging times that then Bohol Beef Farm evolves to a hub of varied food production, leveraging on Bohol's agricultural strength. Thus, the name Bohol Farms. It may have slightly changed its name, but not the delight we can experience from the food they offer. So now I'm actually trying yung green salad in here. This is one of my go-to favorites. Everything here is edible, including kanang glutarnate na I don't know what kind of flower is this. Gumamela. Gumamela. This one. Another flower. Another flower, another plant. And then But this one. is like a specialized leaves. And I have a trivia sa mga matungdan sa Nahulog. sa butterfly or bees, makaon na siya. So meaning kani siya mga glutarnate, gumamela. Makaon siya. Di ba yung diilog ako? Anyhow, I'm gonna try this. Perfect. The sauce is just so perfect. Maybe nga akong go-to favorite when I eat sa beef farm. You mentioned of innovative food production. Bohol Farms also showcases its mouth-watering ice cream that's making a buzz. What's your flavor? Mine is buko. Without telling me what's your flavor, sinabi ko na. Buko. Yours is, wow, pinaka-unique na flavor. Very unique. Di ganun yung makita sa gasa. Only here in Beef Farm. Chocolate. Pero lamig, no? I mean, this is a different taste, a different kind of ice cream. Bisa ng ilang cone, it's not the usual cone. Ice cream is organic and the cone is cassava-based. This integrated coconut processing approach makes use of insulation technology so they can conserve energy in the process. Ciao, taas mo explanation. Gigutom na hinuon kog balik. Bilib sab ko sa imong appetite, Jude. Sige, food hunts ako. Wait. Nasangit ko dire. Whoa, these are pieces of art. Jow, nanasab kay nakaplagan sa Bohol Farms? I found gems! And the man behind all these. Meet the artist, Pedro Angco, who's been an environmental advocate too. He's familiar. Oh yeah, I saw his portrait sa obra sa laing artist nga si Elvin Vitor. Pedro Angco was the subject and this art piece won the Leonardo da Vinci International Art Prize. Why not coconut? Pedro Angco has a story to tell. Exactly. This visual artist from Baclayon, Bohol has a passion for collecting debris and turning them into meaningful artworks. We call it upcycling. For example, kani siya, ni siya, mga bisi sa mga ship ropes. Then ako siyang gikuan. Kanya, isa sa mga upcycle, pari ano siya. Dili, abi mo, di na siya mag-waste, sinilas mo na So, mali siya pa sa upcycle. For example, it's DPE. Kung ato na siyang i-shader, tapos ikuha siya extruder, mahimo na siyang plastic lumber. So, mo na akong sa upcycle. So, ma-repurpose ko siya ko yan. Upcycling is not just recycling. This method involves reusing of a discarded material to create a product of higher quality or value. Sama na lang ining hulagway sa whale shark nga gigama sa tsinelas. And it all started with this vision. Sa kolehiyo, civil engineering ang gikuha ni Lolo Pedro. Apan ang kadagatan na ang nitawag niya pagpalambo sa iyang artistic side. Di sayon kay daghan ng wa makasabot sa iyang kausa pagkuha og basura sa dagat. Under mo ko sa volunteer program for almost 9.5 year, namunit lang ko mga basura sa dagat. So, yun na ang Asa nang nagikan ang imong advocacy ako ya? Murag nakita nimo nga murag dili man gid maayo nga daghan tag basura sa labi na sa kadagatan nato nga dito magpundo ko mga basura bitaw. Yan natay mahimo. Nung ako mo kung nakuha nga ang kung naunaan nga ang uban mga negosyo lain mga produkto. So ang ako ang gikuan dili mo na ko sa kuan nga ang akong produkto ako ni siyang kuan nga limpyo nga baybayon o limpyo nga tubig.
Tungod sa mga kahigayunan nga gihatag kaniya, sama na lang sa libreng pag-display sa iyang artworks diri sa Bohol Farms, nilanog pa ang advokasya ni Lolo Pedro. Labi na sa tuwang mga nasa grassroots level na kung na may mga basura, hinapunta na bigyan na nila malabay sa kasa kung dili bumahi mo makit nila or ikuha nila sa na sa proper authority na mag-hawhag po pag na ma-upcycle o kung sa kadamitan ma-recycle. Maadyo ang gibuhat ni Lolo Pedro aron makaamgot ang mga batanon. Apil na ko ana ha, batanon, okay? Oh well, we owe it to the people like him who's dedicated to making this a sustainable world to live in. Just like the province of Bohol, it's gifted with treasures. Our hope is for the future to continue beholding its beauty. Hep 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 hep! Sa di pa natutakupan ang buwan sa Agosto, mga Laag Buddies, buot lang namo nga magpasalamat sa pag-uban kanamo sa matag destinasyon ug matag kasinatian nga atong gisawan sud sa duha ka tuig. And together gihapon ta sa umaabot pang mga adventure diri lang sa inyong kinaham nga travel buddy every Saturday morning, ang Laag Lokal, My Community. Sa kalambuan